Hello guys, so punta tayo sa next section natin. So ang una kong ipapakita sa inyo is yung ating leads section. Ayan, so click lang natin. Ayan. So ano ba tong lead section? So pag sinabi kasing lead is, ito yung parang magiging mga prospect mo o yung parang mga future clients mo or possible mga bumili sa'yo, di ba? So ito yung kung ikaw naman na ay nagbebenta ng mga produkto, ay nga yung mga ini-scout mo, di ba? Mga tina-target mo na maging kliyente. Kapag naman ikaw ay nagpo-provide ng service, pwedeng sila yung mga possible na nag-visit sa website nyo, mga nag-inquire. So, pwede mong ma-manage yung mga leads ng company mo o ng business mo dito sa Colabida. So, ituturo ko sa inyo kung paano nyo gagawin yun. Okay, so mag-a-add tayo ng bagong lead. Okay? Click lang natin tong add new lead button dito sa taas. Ayan, kita natin yan. Okay? So, dito sa lead info page, pwede nating ilagay yung company name ng tao na workout mo. Say, for example, meron siyang sariling company, pwede mong i-add dito yon. Okay? Kung wala, pwede mong iskipan or lagay ka lang NA for not available. Yung website nila, pwede mo ring ilagay dito. So, maglagay tayo ng example, no? XYZ Company. Let's say, ganyan yung name ng company nila. The next thing is the website, the xyzcompany.com. Ayan, medyo nabulol tayo. Okay? And then yung address nila. So kung may physical address sila, pwede mo ring ilagay dito yung address nila. Kasi itong lead, guys, magagamit to. Una, kung solo ka pa lang sa business mo, magagamit mo talaga siya as reference. And then, kung meron ka namang kasama, say, ikaw yung may-ari ng business, tapos meron kang marketing team, di ba? So, yun yung isang gamit nito. Pwede nilang silipin yung leads section para makita nila yung mga leads na wino-workout ng company nyo or ng business nyo. Okay? And the next thing is yung mobile number. Yan. So, hanapin nyo lang dito. Usually, example sa Philippines. And then, add nyo yung mobile number. Okay? So, usually, inaalis na natin yun. Di ba? Ang usual na mobile number, 0917 or 0919. Inaalis na natin yung 0 sa unahan. So, ganyan na lang. 0917, yung other digits na kailangan. Then, yung office phone number, kung meron silang phone number, lagay nyo din dyan. So, for this one, skip natin. Yung city, for example, is Caloocan City. Yung state, ayan, so pwedeng NCR. Country, Philippines. Postal code, yan, kung alam nyo, lagay nyo lang din yung postal code. And then, dito naman sa lead details, select nyo kung sila ba, yan, Mr., Mrs. So, pwedeng kayo yung mamili niyan. So, and then yung mga may asterisk na red, ayan, like itong name. Kita nyo yan, meron siyang asterisk. Yan yung mga required na field. So, kailangan i-supply natin yung mga information yan. Okay, so maglalagay na lang tayo ng example. Then yung kanyang email. So, 1@xyzcompany.com. And then dito, meron tayong next follow-up. Kung ito ba ay kailangan nating i-follow up yung lead na to via call or visit or chat mo siya, pwede nyo siyang itag dito. And then lead value, ito naman guys, pwede nyo i-rank yung mga leads nyo. So, pwede kayong maggawa ng lead value. Sa inyo lang, pag-usapan nyo sa grupo nyo, say, kapag ang lead value natin is between 1 to 10 or 1 to 5. And then, for example, yung lead natin na itong si Juan Sipag, talagang medyo malapit-lapit siyang kumuha ng service or product natin, nasa 8 siya. Kumbaga, konting push na lang, kukuha na siya or mag-a-avail na siya.
Okay, so pwede niyo yan pag-usapan sa team niyo kung ano yung gusto nyong pamantayan sa lead value. And then dito naman sa agent, ayan, so pwede mong piliin kung sino yung naka-assign na sales or marketing person dito sa specific lead. Okay? So 'di ba maganda? Malalaman natin kung sino yung nakaka-close ng isang account or nakakakuha ng mga client. So ngayon wala pa kasi tayo. So pwede kang mag-add. Just click this one. Ayan. So pwede tayo mag-add ng lead agent. So ngayon kasi itong lead agents, kinukuha niya rin yung list of employees or mga user na naka-enroll na dito sa Colabida mo. That's why sa ngayon ikaw pa lang yung lalabas dito. Pero mamaya I'll show you kung paano kayo makakapag-add ng mga other team members dito sa inyong Colabida site. So assign muna natin sa admin. So save. Yan, click natin yan. And then, yung lead source, kumbaga saan natin nakuha yung lead. Sila ba ay nag-email or via email na sinend natin, nag-reply sila? Via Google ba nila tayo na search yung product natin? Nakita nila sa Google, sa Facebook? Or may friend na nag-refer sa kanila? Ayan. Or direct visit, ayan, TV ad. And then, pwede pa kayo mag-add ng additional lead source. Okay, so ilagay nyo lang dyan kung saan kayo possible makakuha ng leads. And then, etong lead category, ito na maganda rin to kasi pwede mo i-categorize yung lead mo. For example, ang company nyo nagbebenta ng dalawang klaseng product, di ba? Or dalawang service yung ino-offer nyo. Pwede mo ngayon gumawa ng lead category para i-segregate mo yung lead kung saang product siya interested. So, kung sa ngayon, lalagay tayo ng product 1. Okay? Yan muna yung gawin natin. So, ganyan yung mga possible mo. Pwede rin hindi, yung category name mo hindi product eh. Pwede rin na ang lead category mo is yung position nila. 'Di ba? For example, nagbebenta ka ng mga training course or ng mga online solutions. Yan. Ganyan yung mga binibenta mo. So, example, ang isa mong target are yung mga online sellers. Kasi yung binibenta mo is mga courses para sa mga online sellers. So, pwede ka rin gumawa ng lead category na tungkol sa mga group of people na target mo. Okay? So, for now, i-group natin siya o ang pipili natin is yung product. And then, if you have additional notes, you can type here. About this. Okay. And then, hit save. And we should be able to see yung na-add natin na lead. Ayan. Okay? So, ito na yung in-add natin kanina. And then, ang pwede mo pa magawa dito, so itong page na to, zoom out ko lang, parang makikita mo yung overview ng lahat ng ano, meron siyang column like the client name, company, lead value, kung kailan siya ginawa, next follow up, kung kailan niyo siya ipa-follow up, and then kung sino yung naka-assign na agent, yung email nung lead. Yan, so makikita nyo. And then pwede mo siyang i-edit, i-click mo lang itong blue circle button. Yan, so pwede mong lalabas itong gear icon na to. Yan, pwede mong i-view, i-edit, i-delete, yan, change to client, add a follow-up. Okay, so yan yung mga available sa atin. So, lalabas din dito yung mobile number, yung status niya, pending, in process, kung na-convert na siya, pwede mong baguhin yung status ng lead. Okay? So, ayan yun. And then, guys, maganda rin dito, pwede mong i-export to Excel file or CSV file yung mga leads mo. And then, pwede mo, kung may ginagamit pa kayo na ibang tool to manage your leads, pwede nyo rin yung i-import
yung data dito na in-export nyo. Okay? So, ayan yung ating leads. Guys, gusto ko lang i-note dito pala sa ating Collabida, 'di ba may sidebar tayo dito, nandito yung mga menu natin. Kung medyo nakukulangan kayo sa space, kung maliit yung screen nyo, pwede nyo i-click tong collapse sidebar. Ayan. Para mag-hide tong sidebar natin, mga icons na lang. Then pag mouse over mo, saka lalabas yung mga sections, mga menu. Okay? Then pwede mo ulit siyang i-show. Okay? So, isang way din para mas ma-optimize natin yung workspace natin. Then kung mapapansin nyo dito sa ating leads page, meron din tayo ditong filter or filter the result na gusto natin makita. So dito pwede mong tignan yung mga leads lang na na-add by yesterday, last 7 days, and other date range. Okay? Then yung clients, ayan. So ang gusto mo ba makita yung mga leads lang or yung mga naging client nyo na, yung na-convert na. Then pwede mo ring i-check yung specific leads na naka-assign sa isang agent mo o sa isang tao. Then, yan yung mga follow-up, yung mga pending or all. Lead category, pwede mo rin i-sort dito. And lead source, pwede rin. Yun yung maging sorting or filter mo dito. Okay? So, napaka-useful nitong leads, guys. Ano pa yung mga ibang practical, no? Bigay pa tayo ng mga, guys, mga practical example nito. Say, kunyari, HR ka. Okay? Or ikaw ay sa recruitment. And then, meron nga kayong Collabida. Yung inyong hiring, pwede mo rin gawin dito. So, pwede kang gumawa ng ako may mga hiring kayo for sales, diba? For admin, for management, pwede mo silang i-treat as lead. Okay? Ganun siya. Kung ikaw naman ay nasa real estate, okay, so pwede mo rin gamitin tong lead section para ma-manage mo yung mga leads na wino-workout mo or ng team nyo. Okay? So, actually, any company na meron kang wino-workout na client, di ba? Or prospect, very useful tong lead section ng Collabida. Okay, so any industry or any organization, business, basta meron kayong wino-workout na mga tao na gusto nyo ma-convert, ma-follow up, ma-assign kung sino yung magwo-workout sa client na yun, sino yung magma-manage sa mga applicants, sa mga possible na users nyo. Ayan. So, perfect itong leads section. Okay? Gusto ko rin ipakita sa inyo, guys, dito sa upper right, meron tayong ditong lead form button. So, if we click on this, ayan. So, makikita natin dito na pwede tayong mag-embed ng form sa isang web page or website natin. Sa example, gusto mo na may papilapan sa mga leads or sa mga magiging prospect nyo yung details nila, kumbaga sila na mag-e-enter. Ayan. So, pwede nyong i-enable kung anong fields yung papalabasin nyo, like yung name. Ito, required kasi yung name and email. And then, kailangan ba i-enter din nila yung company name, website, and other fields. Then, kapag ka naset nyo yan, pwede nyong i-copy tong snippet na to, tong code. I-add nyo na lang yan, guys. Yan, pagka-highlight nyo, nakakopy kasi automatic. I-add nyo yan sa web page nyo. So, kung meron kayong web developer or kayo marunong, yan yung i-add nyo. Para yung mismong person o yung mismong tao na yung magsusulat ng information niya. Okay? Unlike yung kanina kasing ginawa natin, tayo yung nag-add ng information, di ba? Mano-mano. So, pwede naman the other way around, si user na mismo mag-i-input. Okay? So, I hope meron kayo natutunan dito sa lead section natin. Okay? So, tara, move tayo. Move tayo dun sa next section.